Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, so please subscribe to my YouTube channel para mas marami pa kayong matutunan sa ating mga gagawing balloon backdrop. So guys, ipapakita namin sa inyo kung gaano lang kaliit ang space ng ating gagawa ng backdrop. So very challenging ito. So may lababo pa sa gilid, pero ipapakita namin sa inyo kung paano natin pagagandahin ito sa simpleng paraan. So kailangan lang natin guys maglagay ng 4 na pako dito sa mga semento. So kailangan natin gumamit ng drill. So sineset up na natin ito at para ready na ang ating pagkakabitan ng backdrop. So tara, gawin na natin! So yun nga guys, sorry hindi namin napakita sa inyo kung paano inilagay namin ang curtain, pero makikita nyo sa mga ibang video namin kung paano namin kinakabit ang curtain. So nakabit na natin yan guys. So kailangan na natin isunod ang lights. So medyo nabuhol yung aming mga Christmas lights. Set up na namin yan and then ikakabit na namin sa ating curtain. And then guys, ito ang ating mga gagamitin balloon. So gumamit kami ng chrome balloon na silver and gold at hahaluan natin ng white at gusto din ni client na may accent na brown. So bali 4 na color ang ating gagamiting mga balloons. So ngayon guys, siniset up na namin ang Christmas light sa ating curtain. So guys, ito na yung balloon na brown. So nakaset na to into 8 pieces. So ready na to guys para gumawa tayo ng balloon garland. So guys, kung makikita ninyo, alternate ang ginagawa namin. So white and brown, white, gold, white and silver. So yeah, para mas maganda yung setup niya. So ready na to guys, para ikabit na natin ang balloon garland. And then, sunod na natin ang name ni Celebrant. Hello, baby Kai Maverick. So yun nga guys, malapit na tayo sa katotohanan. So yan, nakikita nyo na set up na natin ang balloon backdrop natin. So ready na ba kayong pailawan to? So ito na siya guys! Tada! Yun! Ang ganda diba? So napaka-simple pero elegante ang ating balloon backdrop. So kanina makikita ninyo na talagang napakasikip pero ang ganda niya sa personal guys. So yan, ito na ang ating balloon backdrop. Thank you so much guys sa panonood ninyo at nawa na-enjoy ninyo
at marami kayong natutunan sa ating paggawa ng balloon backdrop. So, pwede nyo rin ito gawin sa inyong tahanan. At sabi ko nga, lagi ko uulitin, pag hindi nyo kaya, so huwag kayong mag-hesitate na tawagan ako or i-contact kami. So, kami na ang bahala sa balloon design ninyo sa kahit anong okasyon. So, thank you guys and God bless you all!